So, nandito tayo sa watch list. Itong mga codes na to, BDO, ito yung Dito, DMC, ICT, JFC. Ito yung mga stock code ng mga companies. Halimbawa, itong BDO. It's a known code, BDO means Banco de Oro. So, ito ang kanilang stock code dito sa COL Financial stock market. JFC, it's Jollibee. Itong P Gold, ito ay Pure Gold. At syempre, dito, so nandito rin siya sa watchlist ko. Itong value na ito ay noong October 8 pa. So tingnan natin kung tumaas ba yung value niya or bumaba sa pagbili ko ngayong araw na to ng Dito Telecommunity. Wala pong pumilit sa akin na bumili ako ng stocks ng Dito at hindi ko rin kayo pinipilit na bumili na rin kayo ng stocks nila. Gusto ko lang ipakita na sa maliit na halaga po pwede tayong makapag-invest sa stock market at para na rin makita ninyo na ganun lang kadali at kabilis bumili ng stocks dito sa stock market. I know na mas maraming bihasa kaysa sa akin dahil ako naman ay naumpisa lamang dito sa pagiging interesado na bumili ng stocks and then dito sa COL Financial around probably 2015 to 2016. So kumbaga hindi pa ganun kadami or kalawak yung alam ko dito. So kung ano lang yung share ko, yun lang po yung alam ko din, probably mga basic lang din ito. So balik tayo dito sa stock market. Ang stock market ay nag-open at 9:30 and meron silang lunch break at 12 noon up to 1:30 p.m. At nagko-close ang stock market at 3:30 p.m. and close din sila during weekends at kung may holidays. Okay, so ito yung homepage ng COL Financial. Just like any other website, pag login mo, sa homepage ka dadalhin. So ito yun. For myself, dito agad ako pumupunta sa quick links para mabilis ko mapuntahan yung watchlist ko, yung orders ko, kung may pending man or may current orders ako, and then portfolio. So sa watchlist, kumbaga ito nga yung pina-follow mo na mga stocks, posibleng gusto mo rin silang bilhin in the near future, pinag-aaralan mo pa, ino-observe mo pa. So, para madali mo siyang mapuntahan, hindi ka maghahanap everyday, pwede mo siyang i-add dito sa watchlist. Actually, itong sa akin nga, medyo madami akong in-add na stocks. Okay, so ngayon, andito ako sa portfolio. So, dito mag-show up yung mga stocks na binili ko. Yan, dito yan. And yung cash balance. So, kung mag-fund ako ng account ko, dito siya mag-a-appear. Yan, meron tayo dito ang actual balance and buying power. Magkaiba ito. Kaya din, nakikita niyo, magkaiba yung account, yung amounts, di ba? Yung actual balance, so ito talaga yung mismong funds ng account mo. Yung buying power, ito yung pwede mong ipambili ng mga stocks. So, kaya siya 300 ngayon kasi meron akong pending na binili na hindi pa nagpo-push through, hindi pa nako-confirm yung order. Kaya ganito yung amount dito sa actual balance. So, kumbaga, ibig sabihin, meron talaga akong 911.31 pesos sa aking account pero ginamit ko na yung 600 plus. Pinambili ko na ng stocks pero hindi pa nag-go through or hindi pa nako-confirm yung order ko na yon, kaya hindi pa siya nababawas sa actual balance ko. And also sa portfolio dito din makikita yung transactions na ginawa ko sa stock market na ito or sa account ko na ito. So dito ko siya ma-retrieve yung mga history ng mga transactions like yung withdrawal request na ginawa ko, monthly account ledger, account summary, mga ganyan. So, dito yan ma-retrieve lahat. So, yan. Ito yung sinasabi ko na order na hindi pa napupush through. So, bumili actually ako ng shares ng Dito. October 14 siguro to malamang. October 14, itong transaction na to, valid siya until December 12. So, ganito yon. Ang term na ginamit ko pagbili ng stocks ng Dito
para sa transaction nito ay GTC. So yung GTC, good till canceled ang ibig sabihin. So it's good for a 60-day period itong order ko na ito. So ang budget ko or ang bid amount ko ay 5.88 per share. So ibig sabihin, gusto ko sana bumili ng shares nandito sa market price na 5.88. Within that day na umakit yung market price niya, ginawa ko tong transaction na to, hoping na maybe sa susunod na mga araw or within that day sa pag-close halimbawa ng market ay bumaba ang market price ng dito sa 5.88 per share. Yun lang, hindi siya nangyari. Hindi po bumababa ang market price ng dito sa 5.88. Actually, tumataas siya. Probably within the next 60 days, hindi siya bababa talaga to 5.88. Kaya I decided to cancel this transaction na lang and create a new order. Real time ko na siya bibili. Hindi na ako mag-aantay within 60 days. Okay, so ngayon ika-cancel ko na tong transaction na to. Ayun. Kailangan kong i-enter ang aking password para i-confirm ko na ikina-cancel ko yung transaction na yun or yung order na yun. And request for order cancellation has been sent. Okay, so yan na. Na-cancel na siya. Hindi na siya nag-show up dito sa view or modify order. So ibig sabihin niya na-cancel na siya. Bumalik ako sa portfolio, makikita natin na yung buying power ko at actual balance ko ay the same amount na. So, naibalik na yung naka-float kumbaga na amount kanina na around 600, diba? Naibalik na sa cash balance ko. So, meron na ulit akong buying power na 911 pesos and 31 cents. So, eto na. Bili na tayo ng stocks nandito. Tala ko sa watch list. Tanda ko sa dito. So, ayan 6.9 siya. Ayan yung market price niya at around, 9:42 a.m., October 30. Kung makikita nyo itong board lot, meron dyang number na 100. Ibig sabihin ito ang pinakang minimum na number of shares na pwede nating bilhin sa company na Dito Holdings Corporation. Okay, so step 1 tayo, enter order. Ang gagamitin kong term ay day, so ibig sabihin within the day, magiging valid itong order ko na ito as long as ma-meet yung market price na gusto ko for this stocks ng Dito. Double click this price. Actually, ito ay asking price ng mga bebenta ng shares ng Dito. Ito yung pinakamababang asking price. So, dinouble click ko na yan para mapunta na siya dito sa price, and then ang number of shares ay automatically syempre 100 dahil nga ang board lot ng stocks nandito ay 100. Ang net price na nababayaran ko ay 712.50. Kasama na dyan yung commission ng COL Financial. Preview order. Okay, so nasa step 2 na tayo, preview order. Okay, so ito ngayon yung details ng order ko. So, nandito yung stock code. Ang term ko ay day. So, it's valid until today only. Number of shares ay 100. Price 6.9000. Gross amount 690. And then, ito na yung mga charges. So, commission. Meron syempreng commission ang COL Financial. Bilang sila ang tumatayong online stock broker dito sa stock market. And again, we're using their platform para makabili tayo ng stock. So, kailangan talaga magbayad din tayo sa kanila. VAT, kahit dito ay may tax na rin. And then may cancellation fee rin. So, 22.50 ang total charges. So, kaya ang total na babayaran ko ay 712.50. I just need to enter my password to confirm this order. Okay, place buy order. Okay, so step 3 of 3. Ito na yung order confirmation. Your order is being sent for execution. So, ito na yung pinakang summary ng order ko. So, may transaction number, may date, may time, term ay day, valid until, so today, stock code, number of shares, and then price. Nag-push through na yung order ko, so nandito na siya sa aking portfolio, and then nabawas na din sa aking cash balance. Ayan, so meron na ako 100 shares ng Dito CME Holdings Corporation. Kung mag-iinteresado man kayo na pumasok din sa stock market, I highly suggest na syempre mag-research din muna kayo, magbasa-basa
And yun, kung kayo naman ay magta-try na rin bumili, pwede kayong bumili lang din ng 100 para matry lang din. Pero sa ngayon kasi na mababa pa yung market price ng dito, mas magandang bumili ng mas madaming shares. Pero yun nga, depende po yan sa inyo. Kasi sa stock market, syempre hanggat mababa yung market price, dapat mas madami kang binibili. Para pag angat niya, pagtaas ng market price niya, ng market value ng company na ito, yung investment mo, kasabay din na aangat. So, mas marami kang ininvest nung mababa pa yung market price niya, mas makikita mo yung profit niya pag taas ng market value ng stocks na binili mo. Mas makikita mo yung profit dito sa investment kung minimum of 5 years mo siya i-withdraw. Hindi ito yung tipong mag-invest ka for 6 months and then mag-expect ka na ng $500,000 na profit. Hindi po ganon. Kailangan nyo talagang i-keep yung investment nyo for minimum of 5 years. Yun yung sinasabi nila ng mga expert dito sa stock market para makita mo talaga yung profit ng investment mo. So, more on long term talaga siya. I hope na may natutunan kayo sa stock market, kung paano mag-invest, kung saan magsisimula, kung anong online stock broker yung pwede nyong paggawa ng account. So, good luck, and if you like this video, I hope that you can give it a like and share it to your friends. And please consider subscribing if you want more of these videos in the future. Make sure to hit the notification bell so that you can be updated sa mga future videos na ipapublish ko pa. And again, thank you so much for watching. God bless you all.